Hello, kumusta? Hello, how are you doing? Mangumusta lang ko sa kong mga kasilinganan sa Marfori Heights, Davao City. I would like to say, how are you to my fellow neighborhood in Marfori Heights, DC. Tawag ka na lang po ninyo, Isabel. Call me Isabel. Gusto mo na ha? You want this? You want this? You want this? Magaingon ko, Idol Oginday. 8 kabuan ko nga na-addict sa paghigugma. You know, Dollar Die, I want you to know, I am 8 years addict of love. 6 months, 8 months rather. Ako ra may naghigugma. Yes, I am in love. Apat si Andrew man. But there is nothing to lose. Nagkailami ni Andrew pinaagi sa Facebook. I met Andrew through Facebook. O nagkauyab mi. Until we find each other and we get and love each other again. Kapag na ko masakyan ang iyang pamatasan. You know, to tell you frankly, like a BOG, I can't on board. I can't on board his attitude. Ay tinuod, ako may gagukod kay Andrew. To tell you frankly, Dollar Guy, I will run Andrew. Kung sa akong pagkukod kaniya. Yes, that's why I joined Fun Run. Dinhi na nagsugot ang gap nun sa akong kinabuhi. And this is the story of the stagnant of my life. Kagita ka ng tulo ka bituon? Oh, nakita na ko na my life. Sabihin ko na pod ka nga, mahal kita. Hindi. Unsa man, I love you. Sila ni mo, ikaw no, si Tart no, my life no, ikaw gabi kay ka makakuan ba? O sa man giday na pag kanang yung ka nga tulo ka bituon das langit bin. I love you, mahal kita. O sa man, I hate you. Ay, naka-hate you na. Unsa ba? Wala giniingon nga. Luzon, Visayas, Mindanao. 3 stars sa lasan. Pero kabalo ka ng tulo ka bituon, ha? Sabot anak para na ako. Unsa man? I want you. Oh. Analisaw? Oh.
I want you tonight. Oh, I want... Upat na kabuko na nidikit nga isa kabituon. Mm. Mga nakang isa kabituon. Ako, upat kabituon. 1, 2, 3, 4. I love you forever. Forever. Di ko to. Hindi kay ko niyo kung mga inaanak ka ba? Nadagaling nga. Inaanak ka manulti sa kuan my life. Bisag natadre si babawas bato, ay tao. Ay liho ka, kaya kasi nasigbit niya. Agitirin. Maski sa panamotaki sa to, Adri. Linaw kayong dagat. Murag lana. My life. Susama sa kong gugma. Sabak kayo pero huwag makadungog. Hindi kita lang doa. Balik diri ang my life. My life. My life mo eh. My life ma. Ayusa gila niyo ay. Ano, chika babes, Adri? Basta man dyan. Aminin mo pa. Dili ko sa una bet pero karoon ko kabalik pa. Sa istorya na pagka. Bitaw. Upat pala ito ng mga kalsikyo. Kantigo ang sikyo. Ilyat ako din sa nagmani sa unas gawas. Karoon. Sunod na jug ko. Kyo. Tangan mo to. Kyo ba? Di pa ko ligya? Di pa ko ligya? Ay, siya, sabay ato, siya. Kaya mga kauban ako Kyo. Tawa kabalon sa Kyo. Hindi pa ko nga. Hindi ko permiso na. Ay, tinuod na. Di may mutuan na eh. Di may mutuan na. Di ba ni mo to? Kyo. Sulti ka. Sulti ba? Sulti ba? Ay, lang, kung saan ako magsulti, malagpa naman ka. Ano, nga na, ha? Ang sauna, tinuod bitaw na kay... Tingnan nga maro ko rin sa una. Maro na sa una din. Tingnan ko ano ba istorya? Maro na siya din sa una. Good, dalawa. Wad pa lang. Wad pa ni sa una. Acropolis Disco pa lang. Wa pa ni mahimog ko an. Hoy, atakar naman kang budiga disco ne. Kauban ako sana kasi sila Bob. Anak ko mga kauban na. Naprido. Sabi ni siya, bata, sa tinuod lang mga sir, bata pa ko nagsikyo na ko dali. Natiguan na ako. Nalagyan po ni Tawhana din. Karoon na Tingnan nga dugay ko di si Ani ba? Dugay na ni sa nag-ani. Dili mo niya. Talawa. Mau ba? Saman. Acropolis na rin sa una dali. Acropolis na. Karoon pa nila pop smear disco na. Nalagyan po. Talawa, Saman. Ano tawag to? But, Toyes is my name. No, impossible. Lagi, napakadali si Kyok yung bunga. Ito, Sabi kaya kung din ako masikyan eh. Magkatag lang rakita eh, mamartilyo gantan eh. Alam ang dako kayo utang na sila. Ilang agency, Eddie. Nakatanggalan nila ka ba yan? Mo ba? Kyok, ito mga... may mga very nice thing to eat, be. Kain na dito, kaya. Wakil ba dugog? Kuan ba, mga very nice thing to the 20, Dito ako naman kasagay sa si DJ Pai. Sabi ni DJ Pai, magpatugtog para magbuhol. Kasi kwenta, mga very nice thing to eat ba, mga sikabibs ba? Hindi. Ako mabatya. Ba't kamay ko na ba? Sumukan. May sa katuso. Very nice thing to eat ba? Ay, ka mabatya. Ano yan? Doon. Ay, sabi ko ganun. Mabudag ito ng gusto yung babae. Mabudag sulti na yun. Dalawa. Sino nang bitaw ka? Ako na bala, mangital ko din eh. Sino nang bitaw ko, be? Ka. Baliwan ako.
Ako, naglakagan ako tutuan. Mawala yung mong 20. Ay, wala. Yung mga pakita na dito para ma-enjoy namin. Tina. Woo! Kapil, DJ5 na yun na. Muni, tinudluan ni DJ Pam sa una. Yawag tawahan na, ay. Ganina ako sige kontak ang tawanan pa. Tigil na kontak. Dahil lahi lang ang number ako itawag. Dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. 6 pa. Tawagan sa nako sa usa ka number, B. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. 5 ka number ako. 5 ka number na lang ako. 5 ka number akong gitawagan. Bisa kabalo ko nga isa rin number na niya. Di yun makontak. Talto ka tawahan ka ba? Talto ka. Tanawa lang. Mag-away kita, di ba? Mag-away kita, eh. Sabi ko. Oh, dali lang. Agay! Samag ka! Asa ka gigang gabi, eh? Ha? Asa yung cellphone? Asa yung cellphone? Ayaw. Dali na ko yata Ayaw mo. ko, anong hindi ka makontak, ha? Asa kagikan? Asa kagikan? Disco mi. Asa kagikan? Dito mi sa Pop Smear Disco. Nakis kami dito kay tugtog ang mga amigo nga DJ dito sa DJ5. Sige, umalalay mong amigo nga DJ Pai? Ha? Para si Pai, ha? Magkarit ba? Ay, naksam? Ay, pamatakag istorya ha. Kumalain ng tawo. Kakailan niya. Okay lang. Kasi nga na. Kasalarang DJ, no? Kumalain na yung ugangan. Sa una na to, abot ang kag nagbang-ubalaran. Ayaw kay Palabi. Ayaw ba na? Ha? Suko ka? Ha? Suko ka? Unsa man dahil ko dahil malipay ko, katawa ko, ha? Hindi ka makala ko na kontak. Ay, mabulag tayo. Mabulag tayo. Awa na. Yari kong ingin agyag bulag. O sige, bulag ta. Ha? Bulag na ta? Para may samo? Sige, bulag ta. Ha? Ano ka, tagbulag mo rin magkagwapo ka. Hindi na bulag ta. Kapoy ra ka. O sige, patay ha. Pala ka niya. Bulag na ta. Patay na mo, isip ka lang ka. Siya nga itong imong uyapat. Butan na kayo to. Ano na ako niyo, Pat? Mura ko ito yung nagwanta niyo, Pat. Sabi siya, mura man po yung ginaingon nga. Mura po ito yung babae nga ni Kuan ako. Dili, Pat. Ha? Makita man lang, makita. Sultiyan ka, Pat. Amigo, kita, Pat. Sultiyan ka. Pito pa, Wapo pa ko niyo, Pat, ba? at least ginaginot ka pa. Ay, ito ay siguro niyo gwapo ka kay Warmijog. Siya sa anggulo, ay gwapo ni mo. At sa kaingon ko, nakauna ko kingon ni mo nga gwapo ko. Nyamingon ka sa gwapo rin nga. Gwapo ka nga, ako'y nakauna ni mo. Ako'y nakauna. Pat, Bak, paminaw, dali ra na. Mag-guol mo. Ha, tayo man ako daan ha. Wa pa 6 minuto sa mga pastoron. Makigbalik to sa kuha.
Tinood ka pa, ngilngiga gini mo paday. Ulswa! Ayusa gini mo paday. Yung gagod! Eh, doon na naging niya ako ng mga tanan ba? Si magwat! Magwat na paabot na rin ba? Ay, dito. Baba? Ay, tayo pa na po na. Abog yun! Liat! Sunanok! Asa? Abre na da! Sana! My life! Oh, my life. Ano ko gawa na my life good? Mag-story yata my life ba? Kasi, dali lang mo magawa sa mga dali, ha? Ay, baliktad. Gawa sa mo, dali lang mi sa sulod, ha? Hey! Sige, ba't malas daw? Lugkawan niya, turay! Part! Biliban ako ni mo, part pa! Basta, hilong dahil mauwatas. Sige, biliban na ginagawa ni mo sa mga sangatanan ba? Dula na ginagawa ni mo eh! Hindi na ko ganahan mo ni sinyong balay part kay perminti ko mabasiyo. May bata kay Preminti kami basiyo. Ako, siwa na din, basiyong yun. Sinasara ko sa mo. Ano pag storya ninyo eh, kapoy na mo. Ganit nyo sulod ta. Oh, ano saan naman? Di ba bulag na mga ta? Ayaw na ko chika naman. Ikaw no, maninood pa ka din. Kaya sa taribang. Di na guna to tao sa kanan. Ay, sigutan. Ay, umana naman to. Dali, taribing. So, wala pa tanong bulag. Wala pa. Kita paghihapon. Kita lang yapon. Sure ka? Sureness. Wala may... Wala may pruweba. Gusto kang Ay, ko, pruweba. apoy na ka ng gana. Kanang ba? Daw-daw pa ba ita? Ano daw? Dala ni mo to kung paborito nga pang-basketball ng sapatos. Picture, ato dito sa mall ko, picture niya. Ihatag, inadayon ko. Kaya ito, ha? Oh. Sige. Abili mo medyas, ha? Mag-slide na kayo kung sapatos ba o spike ba? Hapit ko mabuna lang itong nagduwa. Sige. Ato dito. Gusto ba kung nga ma-discuss ko? Dili. Ato ka dito sa mall niya. Picture niya. Ipakita sa ko, ha? Ano ba? Kaya yung bike ni mo, pag na 30 mil, oh. Oh, ano naman? Pag down dito motor, Ayun, ay sobra na po kayo na. dili magod my life. Di ko gusto nga mag-antos ka, si kagbike, at kay kagbagtak mga. Pero gano'n, sabag yung mag-antos. Mao lagi ako gano'n. Ako mapildi na dayon ko kala naon ko nimo ba. Gusto yung pag-antos ngayon, gingon. Ano ba? Makauban di ka. Matag minuto, matag adlaw. Tanan kay ko Walay pag-antos nga mabati na ko. Gigilit ko my life da. Sabi mo, Gigilit mo my kabalo life. ba ka nga nakulbaan ko? Anong ikalbaan man ka? Sabi na ko, arion ko nimo para bulagan lang. Kita mo my life, uy. At least yan, ka, naging okay ta. Ay, okay naman ta. Ako gimingor ba dyan ko? Kasahon ka niyo kasi kasahon ba kasi ratatat man dayon. Ano diya, kay naigo juga sa ligaw na bala diya. Pero kung naigwa niya my life. Ikangaw to ni Jefferson, bangutan Ikagaw, na. ayaw ko ina ikagaw! Ha? Patura kay kapilapil kang panuran di ay kay nani kay babae kang yung balubanan. Ha? Napandol siya. Napandol? May Ano yung braces lang itong hipon? Braces na itong hipon, be? Ha? gitabangan lang na ako. Kay napandol. Ayaw ko kayo na kung napandol ko na ungkol na. Hindi ka naman bubangon. Gentleman ko. Gentleman, Sa ipunong ikaw ang napandol, gitabangan kag laing lalaki. kabalo man kumubangon. Pasalamat pa ko sa lalaki, gitabangan ka. Kabalo man kumubangon kay kompleto naman ko katubayhan na to. Ha? Katuo ka? No? Nakalagit ka, nagkabit ko sa jeep, nagpan-brand mo. Pwede ko rin ngisi-ngisi ni mo na? Ha?
Sumani na ka para... Hindi ka ko di mo, God. Mani na ka para bulagan ko nimo. Nagulat ka! Mamugin mo mga babae. Wanto mo nito. Apas-apas mo kuno pero makigbulag na dahil mo. Oh, magulat ka, magulat ka! Anagin mo mga babae. Bulagal ka sa kami katong uyang-uyang ako sa buhot. Yan niya dito. Ikaw ka, nga naman ka dire. Ha? Ayaw dito ka na na. Ayaw dito ka na na. Bulag ta. Wa ko'y sala. Nagtabang ako babae nga napandol. Pagdagan sa pandran. Ah. Karon sala na ako. Nakadarit na rin ko. O di magbulag Adarit ka. mo dito kayo. Adarit mo dito kayo. Sige. Oh, mau makitanaw ni mo sa kuha. Sige. Tinunod naman na ikot mo. Muna din ako manahan mo ba? Di, minuod man di. Ah, pwede ba ka lahat? Kaya mamula mo na ibang naong eh. Kung bulag, bulag. Wala tinudanay. Sige, pagbulag na ka. Bulag. Minuod man di. Siya pa, bulag lagi mo ato pa. Bulag. Ano, bagin may bulag balik, bulag balik. Balik niya po na. Sa po kapag magkakikart sa kakayo pa. Open. Maugyod. Ako. Uy, Leon, may ginagabas ka. Kapas ko kaya. Gikan ko Gatoril. Ji, musta Ji? Pinagiging ko sa City. Isama mo ka, manakpan mo mong kagawad. Ako. Bilib ko ni mo Ji, bagay. Bisag, gusto na kasi ang pananaw Ji, pero di ko madakpan Ji. Tangalan. Tanawa. Nagdoos lang sa wala ko, pero di ko gusto. Pero sultihan na mo ba eh? Alam nga namang, di na ko sabayan to kung batanon nga gusto man niya mudagan. Oh, yung makingbulag to, sayang bugayo to. Pat, bilibag na ako niya mo, Pat. Bilibag na ako niya sa tanan, Pat. Pila man na edad na to, Pat? Sino hindi pa to, Pat? Oh, bato ako na nagot. Eh. Katong kung Medyo kita tabi. ngayon si Sanso, yung tiguang na ako, pero nilaban ako, ano? Sabihon siya mo nag-fun-run siya kay mauhaw din siya sa kuha. Pat, Tamis forever, pwede pa may skindi. Kali, ako, Pat. Mutuon na dito ko, Pat, gayuma, Pat. Balas ang ganayan pa pa Oo, rin Juby. siya. Tanawa. Oh, ingnan to magbubalik ka nagyapo na sa kuha na. Kasi Isabel, iligin naman ka sa... Nagsa, Brianna. My life. Oh, Magbalik na ta, my life ba? Grabe, hindi mo uda. Pinapag ni Malaya siya, Pat. oh, sa una na ko. Pat, inabdo kayo sa si mga Pat. May life, laag ta ha, balik na ta. Balik na ta, my life. I want you, my life. Yeah. Papa. Napildi lagi. Anya? Ay, Paul. Ano man ni Kwan, ni balik imong uyab din, napas. Ba't bulag isa di ba? Nanalay sila yung laki. Mga Pat? Tanawa, Pat. Uy! Sa Facebook. Uy, teka, chupa. Wapo pa si mga aktor, Pat ba? Patanon pa si mga Pat? Anak ka. Tanawa ba to? Apaso na ako, Pat. My love will see you through. Ay, nag-alian din eh. Anong alian ni pa magkangagabuwag naman ta? Ha? Di ba mabalik? Kung balik, pag-short ha?
Ha? Diba gusto Ano mo? man di ko magigbalik ni mo? Ha? Ano man? Balik itong ni balik si mong kigwa. Ay mo ka na pag-istorya, ha? Hindi na ka makigbalik sa kuha? Balik mo kulo ko ni mo, ha? Gwapo ka? Ano kayo yan, oy? Kapuya ko sunod ni mo, mura pagka gwapo. Hindi ka sunod ni... Ang gara ori ka, panghambog ang mga amigo nga gugugol ko ni mo. Tiyata ka, wala ko kasakay ni mong lifestyle ni mo. Isa man tong kuha. Ako ito kuya, usa sa Facebook. Kagita na yung kaglain. Alang-alang. May lain pa. Ha? Hilak na lang diha. Ha? Agamta. Ulit yung para sa mga diligwapo niya, mga patusan-tuso nila yung mga uyab. Hindi ka nakita ko yung naparin ako. May labi ako. Pasaylo o pasaylo na taka. Pero di na ko magbalik ni mo, kaya di kapoy ako ni ma. Uy, lang pre-bulagan niya, kaluoy. Remember that piano, so delightful, unusual, that classic sensation, sentimental confusion. Used to say, I like Chopin. Ika po'y nakugud-gukod kay Andrew Dolanday. Huwag ka naman nakamove on ako, kauban akong bagong boylet. I'm so happy. Naraman na yun magmahal sa tuwa. Kalisod-lisoron pa ta. Well, at least ma-realize sa mga kalalakihan na binatong dili gwapo niya maghinilas. Huwag mo pagukod-gukod. Sertira kayo mo. Dagang salamat. Inyong suwat magtatampo. Isabel.